Kabog-kabog ha. Ang dami po natin viewers. J. Yumang, salamat po. 1, 2, 3, release. Ayan po. Good morning po sa inyong lahat. Ayan po sila. Good morning, napakarami po sumali sa patibayan po natin. Alam po nila yung free fun race natin, syempre. Ayan po, dito po sa BBC, panalo po kayo. Wala po kayong talo dito. Ayan po sila. Ayan yung mga ibon natin. Koy, kabog yan yun. Sige, pangabugan nyo nga para magwala. Oh, ayan po, dami po. Solid po, sobrang dami. Ayan po sila. Ayan po, good morning po sa inyo lahat, mga idol ko sa BBC. Ayan po, abangan nyo po yung mga sorpresa ko pa sa inyo. Lalo na pag natutuwa po kami, mas marami po kami sorpresa. Yo, what's up mga idol? At nagkita na naman tayo muli ngayon mga idol. At yun na nga mga idol, no? So, may kargahan ng BBC ngayon mga idol. At syempre mga idol, magpapakuli ba tayo? Kumusta mga kukuy? Magsasakay tayo syempre mga idol, no? Marami nag-aabang sa atin dun mga idol kasi pasikat na yung idol nyo. Joke lang. Joke lang yung mga idol, no? At yun nga mga idol, no? Maraming salamat sa mga subscriber natin dyan mga idol. At sa mga viewers natin dyan. At sa mga bagong subscriber pa natin, no? Maraming salamat sa inyo, no? At mega shoutout sa inyo. At syempre sa mga kalapatis natin dyan sa BBC, mega shoutout sa inyo. At syempre mga idol, no? Magsasakay tayo ng 3 piraso lang mga idol dahil sa tagilid yung bulsa natin mga idol. At yun nga mga idol, no? Syempre patibayan na ngayon ng BBC mga idol. At yun na nga, magsasakay tayo ng 3, no? At si Utol nga, si Aliana, at gusto niyang ilaro yung 3 kong ibon dito. So ibibigay natin 3 ibon sa kanila mga idol. So bali 6 na ibon natin isasakay natin mga idol, no? At yun na mga idol, no? Tara na, at baka maunahan pa tayo ng iba at mga warrior ko mga idol, no? Ready na sila mga idol, no? At syempre bukas mga idol, no? 2 abangan natin mga idol. Isa sa PUF at at 3 sa PUF at eto na sa BBC 3 din. So bukas mga idol, no, 2 club yung hintayan natin mga idol. At tara na mga idol. Hindi na tayo magpapainom ng gamot. So isasakay na natin mga idol. At tara na, baka maunahan pa tayo ng iba. 2,000 years later. Kumusta mga kukuy? So yun na mga idol, na nandito na tayo ngayon mga idol sa mga idol, no? Loading station mga idol. So hindi natin gano'n tatagalan yung hindi gano'n tatagalan yung pag-vlog natin mga idol kasi baka makapiright tayo mga idol, no? Mega shoutout tayo mga idol, no? Mega shoutout kay Triple J Lock. Yung kilala tayo pero di ko siya kilala mga idol, no? Malamang nakikita niya tayo lagi rito sa loading station mga idol. At yun mga idol, no? Kay Romel Dison, yun, mega shoutout sa'yo, no? Yun, thank you idol, no? Maraming salamat sa sa walang sawang pagsuporta ng maliit nating channel, na sa munti nating channel. Ayun, Jason Lino, yun, mega shoutout sa inyo. Mega shoutout sa'yo. At kay Albert David, yun, mega shoutout sa'yo. Ayun at kay Rolly Banyares, yun, mega shoutout sa'yo. At kay Red Check Love, yun, mega shoutout sa inyo, no? At syempre mga idol, at nandito na ito mga idol. At syempre kukuha na lang tayo ng video mga idol. Ayun na nga mga idol, no? At bakbakan sa himpapawid mga idol. At naglabasan ni malakas mga idol, no? So ito na yung entry ngayon ng patibayan mga idol. At talagang sobrang dami talaga ng mga magkakarga mga idol, no? At dinumog ng mga kalapatids yung BBC mga idol. Loading station sa EPSA lang to mga idol, no? At yun na nga mga idol, mega shoutout kay Maple Tower. At yun, kasama niya pa si Two Princess Lop. At ayun na nga, no? At yun, di tayo pwede mag video dyan mga idol, no? Di tayo pwede mag vlog dyan mga idol dahil sa may birthday nga mga idol, at baka makapiright tayo mga idol. Happy birthday sa may birthday dyan. At yun nga, no, kay Birdie Caps, no? Mega shoutout, no? Talaga napakalakas talaga, no? Napakalakas ng BBC ngayon. At sobrang laki ng mga pa-fundraise nila mga idol, yung mga panalunan mga idol. At yun na nga,
At mega shoutout nga pala kay Two Princess Love. At yun na nga no, to malakas tong ano natin, malakas tong kalapatids natin. At yun kay Boss Jazz, yun. Mega shoutout na sa pogi nating coordinator dito sa EPSA loading station ng BBC at sa kanyang may bahay. Yun, mega shoutout sa inyo no. At yun sa mga gusto magpa-shoutout dyan no, comment down below mga kalapatids. Huwag kayong mahiyang magtanong kung may right bid ba nito. At ayun na nga mga idol no. So comment down below para magawa natin ang shoutout dyan sa next video mga idol. At mega shoutout na rin mga idol no kay Boss Noloy Mola. At ayun na nga, napaka-humble na itong kalapatids na to mga idol no. At yun na nga mga idol no, inayos yung coordinates kanina ng utol kong si Aliana Lo. At ayun na nga mga idol no, mega shoutout na rin no sa naka-jersey na pula no, number 26. At yun na nga si Kosang Jojo mga idol, nagtatalpak na, naka-number jersey 23. At eto talaga mga idol no, napaka-solid dito ni Jojo mga idol ni Kosang Jojo no, napakalakas at napakagaling nito sa pag-iibon mga idol. Tingnan nyo naman mga idol kung magtalpak siya mga idol, gigil na gigil mga idol. At yun, bilib na bilib tayo rito kay Kosang Jojo mga idol no. Mega shoutout sa'yo Kosang Jojo. At ayun na nga mga idol no, dahil patapos yung talpak natin mga idol at hanggang dito na ito mga idol, maraming salamat sa'yo at kita-kits bukas mga idol. The next day. Kumusta mga kukuy? So ayun na nga mga idol no, good morning mga idol. At ayun na nga mga idol no, 6:15 mga idol no, bitaw na sa Mungkada Tarlac mga idol. At yun, nag-aabang na tayo ngayon mga idol no, nagsisipat na tayo ngayon mga idol no. At yun, nag-forecast tayo mga idol, 7 sakto mga idol no, may darating na ng mga ibon natin mga idol no. At yun nga mga idol no, sana lang mga idol no, makasabay yung ibon natin mga idol sa alas 7 mga idol no. Talaga napakabilis ng ibon na yan mga idol no, kung makasabay yung atin mga idol sa alas 7 mga idol ng umaga. At yung speed nun mga idol no, 1.4 mga idol no. Ayun mga idol, sana makasabay yung atin mga idol no. At yun nga mga idol, dito ako sa pwesto 1 ko mga idol no, kung saan ako nag-edit mga idol ng video, ng vlog ko mga idol. At yun, maganda yung pwesto natin dito ngayon mga idol. Waiting lang tayo mga idol no, sniper mga idol no. Pero yung mga ano ko dito, mga warrior ko dito mga idol, natatakot sa akin mga idol kapag nandiyan na sila. At yun nga mga idol no, mega shoutout na sa lahat ng subscriber natin dyan. Yun, mega shoutout sa inyo no, talaga napakalakas ng BBC mga idol. Ayun nga mga idol no, sobrang daming ibon talaga kagabi mga idol ng BBC mga idol. At yun nga, nagsilabasan yung malakas mga idol. Andun na yung mga idol, yung mga malakas na mga kalapatids. Talagang nagkarga na kagabi mga idol no. At di na napigilan mga idol, talagang tinodo na siguro lahat ng mga ibon nila mga idol, yung pinakamalakas na ibon nila mga idol, para masolo ng kampiyon, masolo na ma-el kampiyon na yung nila mga idol, yung masolo yung lahat ng papremyo ng BBC. At yun nga mga idol na tayo mga idol no, nagpapalakas pa lang naman tayo mga idol. At someday sana lumakas tayo mga idol no. At yun na nga mga idol, hintay-hintay tayo mga idol. At maraming ibon na mga idol na ayun na mga idol, super dami talagang ibon mga idol no. Nakakalito na mga idol. Ayun, ito mga galing na sa laban to mga idol no, galing sa BBC mga idol. So time check tayo mga idol no. Ayun, 7:09, yun na nga, 7:09 mga idol no. May mga dumadaan ng ibon mga idol, sobrang dami na ng ibon mga idol no. At yun nga mga idol no, sa mga gusto pa shoutout dyan mga idol no, comment down below mga idol. Syempre mga idol, sa next video mga idol, isa shoutout natin yan mga idol no, gagawa natin ng video yan mga idol. At yun nga mga idol no, bali dalawang abangan to ngayon mga idol no, sa Mungkada Tarlac at saka sa Rosario La Union mga idol no. Yun na nga, sa PUF at saka sa BBC mga idol. At yun na mga idol no, talagang solid yung mga idol, solid yung mga club na to mga idol no. At yun na nga, maghihintay tayo mga idol, at sana na mga idol no, may dumating na sa atin ng maaga mga idol, para yun na nga mga idol no, imo-monitor natin mga idol kung sinong mabilis na ibon natin mga idol. Yung nga lang ang problema mga idol no, wala pa mga idol. Yun nga mga idol, sobrang dami na yun mga idol, napakadaming ibon mga idol. Yun na mga idol, ang bibilis sila mga idol. Ayun no, di natin alam kung nag-raging lang sila o paronda lang, pero parang feeling ko mga idol, sa bilis nila mga idol no, nagmamadali sila makawis sa mga kanilang mga loft mga idol no. At yun na nga mga idol, sa Aliana Loft mga idol no. At yun, live na live pa yung lima pa yung live ng mga ibon ng utol ko no, si Aliana no. 5 pa yung live nila na sa Patibayan mga idol. At yun na,
Dating 7, ngayon 5 na lang. Wow. Sa akin mga idol, sa patibay ko mga idol, dalawa lang mga idol, no. Yan, ano tayo eh. Ano tawag ito? Inahini lang tayo sa pagpatibayan sa paglaban. Dahil wala tayong pera. Ayun na nga, no. So yun na mga idol, time check tayo mga idol, no. Ayan. 7-11 mga idol, no. 7-11. Talaga napakaganda ng oras mga idol, no. At yun nga, wala pa tayong ibon mga idol, no. 7-11, dapat alas 7 mga idol, no. Kung may mabilis tayo na ibon mga idol, andito na mga idol, no. Yun nga, sisipatin natin mga idol kung sino mabilis natin na ibon mga idol, para naman mga idol na masama natin sa masali natin sa pooling o saan ba, kung saan siya pwede isali, saan fundraise siya pwede isali, no. At yung alam problema, no, wala pa talaga tayong ibon na dumating. So ayun nga, no, ayun yung loft natin, no, mga idol, oh. Ayun, no. Ayun yung loft natin, oh. So yun, may bakal tayo, meron tayo dyan ano dyan, may ano tayo dyan, gagawin natin aviary. Yan. So yun nga mga idol, no. Parang may ibon na yata tayo mga idol, no. Time check tayo mga idol, 7:16. Yung ano, parang iba naman, iba, hindi sa atin. No mga idol, no. One down tayo mga idol. Ayun na mga idol, no. Andito na siya, no. Sino to? Sino itong dumating na to? Ayun mga idol, checker natin mga idol. Dito na mga idol, no. Yun, one down tayo mga idol, no. Si ano, si yung nilaban natin ng pooling, no. Naka MPC 1,400 mga idol. So meron na tayong isa mga idol. One down tayo mga idol, no. At yun na nga, napakabilis siya mga idol, no. Time check tayo mga idol. Time check is 7:17. Ayun na nga, no. Pero yun, one down na. Sino mga idol, no? Hindi pa ganun talaga kabilis mga idol yung ano, yung speed niya mga idol, no? Dahil sa yung ano, kailangan ko mga idol, no. Alas 7 mga idol, dapat nandiyan na mga idol, pero 7:17 mga idol, dumating siya mga idol, no. At yun na nga, thankful talaga mga idol, may isa na tayo mga idol, no. So 2 down tayo na mga idol, no. Ayun na mga idol, no. Ayun, may red check tayo mga idol, red check. Ayun. Yung pangalawang buha pa mga idol, no. Red check mga idol, di natin nakuha ng video mga idol, no. At ito mga idol, may dumadive na naman mga idol, oh. Yan na mga idol. Yan na, may dumadive mga idol. Yung ano. Ayun na nga mga idol, no. Yung one down natin mga idol, no. Yun, pabilis sa salop natin yung mga idol, no. Yung unang dumating mga idol, no. 7:18 yun, dumating 7:17 mga idol, dumating mga idol, no. At ang speed niya mga idol, no, 1,000 mga idol. Yun, mababa pa rin mga idol, no. Huli pa rin tayo mga idol kung gano'n yung speed nila mga idol, no. So kailangan pa natin sila pabilisin mga idol, no. So ayan, pag-iisipan natin mga idol kung anong pwede pa inom pa natin sa kanila mga idol, no. Kasi yun, pero kada paano ngayon mga idol, kada paano ngayon bumibili sila ng ano, konti mga idol. Dahil dati mga idol, sobrang bagal nila mga idol, no. At yung ano, at yan, mag-abang pa tayo mga idol, no, kung sino pa yung ano, kung sino pa yung mabilis na dumating mga idol. Ayun na nga, no. Ayun nga, no. At yung isa mga idol, no, yung ano, dumating 17. Dumating 7:17. Mga idol, no. May pangatlo na tayo mga idol. Ayun. Nice one. So may pangatlo tayo mga idol, no. Naka-MPC natin mga idol. Dito na mga idol, no, 7:30. Dumating mga idol. At yun yung sa atin mga idol, no, mabilis pumasok yan mga idol. Papasok agad yan mga idol, no. Yan, nakaharang aviary natin mga idol, no. Yung gagawin natin aviary. So yun na nga, no. Ayun, wala lang nagtatawag din mga idol. Pag magtatawag sa baba mga idol, dun sa loob ko, sa ano ko mga idol, sa kulungan mismo mga idol sa loob, tatawag ng ano, ng pakainin sila. So mabilis yan mga idol. Ayun mga idol, no. So yun na nga mga idol, no. Dumating naman yung ash gray natin mga idol, no. Yun yung green natin mga idol, dumating mga idol. Ayun na nga, no. So pang-apat na ibon na natin ito mga idol, no. Ayun nga mga idol, oh. Yung may dumating tayong isa ulit ngayon mga idol. So nga pang-apat na siya mga idol, no. Yan, bababa agad yan mga idol, oh. Sino nga mga idol, may dead na naman tayong isa mga idol. Ayan, 7:37 na dumating yung ash gray natin mga idol. So yun na nga mga idol, no. Ayan, time check tayo mga idol, no.
7:56 mga idol, tatapusin na natin itong mga idol, tatapusin na itong video na ito mga idol, no? Sa BBC mga idol. At yun nga mga idol, no? Kulang pa tayo ng 2 mga idol, no? At yun nga, maraming salamat sa inyo mga idol, no? At sa mga subscriber natin dyan, maraming salamat sa inyo. At yun nga, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please pa-subscribe naman ng channel ko, no? At pahit yung notification bell para mag-update kayo sa sunod nating mga video. At yun nga, dito sa Liana Love mga idol, no? So kompleto na rin yung nila mga idol, no? Kompleto na rin yung yung BBC nila mga idol. At yun, ang hintay natin ngayon sa Liana Love, itong sa PUF. Sino nga mga idol, please subscribe na Liana Love. Sino nga maraming salamat sa inyo mga idol. Ang dito lang to.